Hola mga artista, nandito na naman tayo para sa isang panibagong vlog. And now we're here at Dolores Quezon, na pinaniniwalaan na si Jose Rizal ay isang Diyos, which is our national hero. Yung mga evidence, 10 utos, and then you'll find some signs like that. Also symbolism like this one. I don't know what it is. This one is my friend Michael Zaplan. You can follow him on Facebook or Instagram. May Instagram ko, Michael_Zaplan. So ayan, today we're going to hike, and of course yun, marami na naman tayo adventure na gagawin, but medyo creepy talaga yung mga signage dito, and meron pa iba dyang mga lugar na makikita mo talaga si Dr. Jose Rizal. At sabi, may ilang residents daw talaga dito na existing pa na talagang si mga Rizalista kung tawagin, o si Jose Rizal yung parang pininiwalaan nilang Diyos. So yan, so you can see here, ang pulutos, pero may Illuminati side, ang Illuminati side na mga ganyan. Madami mga ganyan signage dito eh. Oh, yun, Toblerone. Pero yan, we'll get back to you. But first, let me show you my sleeve of tattoo. And of course, ano lang naman to, it's a fake tattoo. Meron din siya, may kami sa'yo. So yun, bago tayo muna sa adventure for today, let's go back to the night na pinalagay ko to, and let's watch yung mga reactions ng aking mga tropa peeps at pati na rin ng aking nanay dito sa aking arm sleeves. Diba? What do you think? Comment down below. So let's watch that first, and I'll get back to you guys. Peace! What can you say about my new tattoo? What can you say about my new tattoo? No bro, abot. Patatu ako. Ganda ba? So yan, dito na kami. Magtitirik daw dapat ng kandila for that. Mag-e-entrance daw muna, sagradong entrance. This one, kailangan daw dito lumusot palabas. Sakto lang yung katawan mo talaga. Hindi ka pwedeng gumayon kasi kailangan kung pagayon. Diba ano? That's it. We're ready to go. Pasok, hindi pwede mo ulit yung kamay. Ayun, we'll continue the journey here. Anyways, if you're new to my channel, you're very free to subscribe, and of course, hit that bell button para lagi kang notified pag may bago akong upload. So, let's continue the journey. Woo! Yung mga dadaanan namin na sobrang sikip. Oh, kita mo si tropa. Oh, ganda. Yes!
Maglulublob daw kami somewhere. I don't know where. And bro, dyan ka sa baba. Sunod mo ako dito. So ngayon, papasok kami doon sa kuweba doon sa ilalim. Maglulublob daw kami. Wherein you can make a wish. So, let's try this one. And hindi ko na madadala yung camera sa loob kasi magbabasa nga kami. So, see you guys later. Bigyan ko na lang kayo ng konting hint kung ano yung mangyayari. So, meron pala dito. Ayun, may mga tao dito. Ano ba kasi dito? Grabe oh, medyo matarik pala siya. No? Ayun, may tao pa din sa ilalim. So, as you can see it. Pwede na kasi nila. Oo. Okay, ayan, papasok muna kami doon. So, let's do this! So, waiting pa rin kami na may pumapanik pa, so hindi pwede sabay-sabay doon. Dito kami ngayon nga pala sa Mount Banahaw, wherein mahaba-haba pa tong iikot-ikutin namin. At di pa rin ako nakakapasok doon. So, ayan. Madami pa pala kami pupuntahan. Content overload. And ayun, nakalusot na nga kami doon. Kami ni pare, di ba? Sobrang sikip pero kinaya. And then, ang gagawin mo doon sa ilalim, meron doon parang hagdan siya. And then, lulubog ka kasi may tubig dun sa ilalim. Tapos, kailangan ilubog mo yung buong katawan mo and then you'll make a wish. Tapos, ang masaklap pa daw kung kailan palubog na kami. Tsaka sinabi na meron daw palang bantay dun na ahas. So, napabilis tuloy yung lubog ko. Struggle talaga yung pagbaba doon. Lalo na yung pagpanik. So, ngayon, we're going to Husgado naman siya kung tawagin. Mas mahirap daw yun babain. And then right after that, yun, punta na kami ng Batis para maligo. So, let's continue our journey. And natetest dito yung stamina talaga namin. Strength. Nagamit ko dito lahat ng workout ko. So I'll get back to you guys. Stay tuned! So, habang kami ay bumabaybay dito, balikan muna natin yung aming tinulugan kagabi. Nag-tour ako doon. So, punta muna tayo dun sa nakaraang sarili ko. Ito. Hola mga artista! Ako ngayon ang nakaraang Ned. Tutur ko kayo ng konti dito sa ating tutuluyan, East Night. Double deck, siya kayo matutulog. Then, of course, meron pa ditong itaas. See that? Ganda. So, medyo madilim na dito. Part na to. Let's just move to this one. Meron siyang free space dyan ng konti. And then, ayun. Ayun nga, yung matutulugan. Doon. Hanggang dyan. May pintuan doon. I don't know saan papunta yun. And of course, yan, you can see myself there. And restrooms. Yan. Doon ako siya actually. Ayan pa isa. So, ayun. Ayun lang aming tutuluyan ngayong gabi. Balik tayo dyan sa present Ned. Pasok! Hop! Siyempre, hindi pa ako si future Ned, pero di pa pala tapos. Lawak pa pala. So, one weird thing about this place is merong mga Rizalista na tinatawag or they treat si Rizal as God. So, yun yung tinuturing nilang God. So, kanina, ang creepy thing doon, may nakita kami parang Illuminati sign. So, creepy, pero let's get brave. Ano? Ito yung part. Kusina. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Okay, balik na tayo doon sa future Ned. Maraming salamat nakaraang Ned at balik na tayo dito ngayon sa future Ned. So, yan after some trekking, nakapanik kami dito and dinahanap pa rin namin at di namin matagpuan yung husgado sinasabi. So,
Parang Jumanji style yung itsura dito. So, tuloy-tuloy lang tayo. Oh, ito na nga. Balik naman kami ng yan. Dito. Yan. Oh. A few moments later. Here at Husgado. So, subukan naman namin pasukin yan. As you can see, may mga usok-usok. It's coming from candles na tinitirik ng mga tao dito. May tao pa sa loob, so we'll just wait for a moment. Papasok lang kami dun sa loob. See you guys on the other side. So now, bababa naman kami dito. Like 200 steps or so. And narinig nyo, hindi ko alam, parang makina yun eh, yung naririnig namin, pero sabi nila ibon daw yun, you know, that sound. Hindi ko alam kung ano yun, pero feeling ko machine yun. Look at that view. Don't talk about me when I'm gone. Oh honey, though our friendship ceases from now on. Please don't talk about me when I'm gone. Oh honey, though our friendship